Welcome back to my channel. And for today's video, i-share ko sa inyo ito, yung binili ko sa Landmark, which is the Kinepin Brow Drawing Guide. Itong item na to, perfect siya para dun sa mga beginners and then dun sa mga ready-to-go sisters out there. Maganda siya kasi ilalagay nyo lang yung stencil dun sa kilay nyo and then i-fill in nyo lang siya using your powder or kung ano man yung ginagamit nyo pang fill in dun sa kilay nyo. By the way, this item comes with 6 stencils. So, open natin. Tingnan natin kung ano-ano yung mga laman sa loob. Pumili na ako ng stencil na nag-fit dun sa kilay ko and then itatry natin kung effective ba siya or hindi. Good news, itong item na to is abot kaya sa halagang 59.75 pesos. Meron siyang parang instruction kung ano yung gagawin. Pero, tingin ko naman, madali lang naman siyang mag-gets kung paano yung gagawin. And ito, ayan. So, meron siya dito, tatlo. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. So, meron siya tatlong stencils. Ayan. Tapos, kung makapansin nyo, iba-iba yung shape. Ayan. Ito, medyo parang mataba yung kilay. Then, check natin. Ito. The last two. Sa akin, yung pinili ko nga, kunin ko na siya. Ito yung napili ko doon sa mga stencils. Kasi tingin ko siya yung parang perfect din sa kilay ko kasi manipis lang siya. Na-try ko na siya and then tignan natin kung ano yung magiging result. Ang gagamitin ko pang shade ng aking kilay, ito, this is the eye palette from Sun and Park. Meron kasi dito sa dalawang dulo niya is pwede daw pang shade ng kilay. Mag-start na tayo. Usually kasi ako, mas sanay ako simulan yun sa kanan na side. Okay, try na natin siya. Lalagay ko na yung stencil dito sa kilay ko. Start na tayo mag-shade. Tingnan natin kung ano magiging result. Oh, pak! Ang ganda! So, kung makikita nyo, magaganda naman yung pagkaka-fill in niya dun sa kilay ko. So, spread out ko muna siya using my spoolie. So, next naman, ito left side, lalagyan natin ng stencil. Okay naman sa akin yung result ng stencil and ang dilemma ko lang kasi is yung medyo natatagalan ako kapag ilalagay mo yung stencil dun sa kilay mo. Kailangan kasi mag-fit siya. Kung hindi, ang mangyayari no, pag nalagyan mo na siya ng powder or ng pang-shade ng kilay, baka mamaya hindi siya pumantay, pangit tignan. Namang maganda naman yung pagkakagawa niya. That's it. Thank you guys for watching and sana nagustuhan niyo yung video ko. Please don't forget to click the subscribe button and like my video. Thank you! Bye-bye! So check na natin.